Dahil sa pabago-bagong panahon ngayon, madalas umanong matrigger ang skin allergy ni Nanay Porferia. Dahil dito, panay ang kamot niya na nagre-resulta sa pamumula at pamamantal ng kanyang balat. Nagpunta ako kasi itong nung kami kay Ina, nag-procession kami 1 week house to house. Yung pawis lang yung nakatina. Tapos ako dito sa barangay kung meron si person, wala naman akong trabaho, kaya nag-antay lang ako. Kaya nung pumunta ako dito para magpaano. Hindi lamang umano mga senior citizen ang madalas tamaan nito dahil pati ang anak ni Nanay Lorena ay dinaramdam ang pangangati ng balat kung saan mayroon pang mga sugat ang kanyang anak sa mga paa nito. Ano po siya, nangangamot. Kasi pag nangangamot siya, nagkakalugat ng tas buti na lang may medical mission. Kaya nang malamang magkakaroon ng medical mission sa barangay hall ng Barangay Sagrada, Pili, Camarines Sur, ay agad silang pumila upang ipakonsulta ang kanilang nararamdaman. Kasabay ng konsultasyon ay naka-avail rin sila ng libreng gamot na maaari nilang inumin upang mabawasan ang pangangati at pagsusugat nito. Hindi lamang medical services ang handog ng pamahalaang panlalawigan dahil mayroon rin silang dalang libreng gupet, manicure at pedicure para sa mga residente. Ang programang ito ng provincial government ng Kamsur sa pamumuno ni Governor Elry Villafuerte ay patuloy na inililibot sa iba't ibang parte ng probinsya upang makapagbigay ng kaukulang serbisyo sa mga Camarinense. Nagpapasalamat naman ang Barangay Council at mga residente ng Barangay Sagrada sa pagdadalo ng pamahalaan sa kanilang kalusugan. Sa katunayan, makailang beses na rin umanong nangyari ang medical mission sa kanilang barangay. Unang-una po, lubos po ako nagpapasalamat sa ating buting Gobernador Elry Villafuerte dahil malaking tulong po ito lalo na sa mga barangay, lalo mga nangailangan ng mga gamot, yung mga matatanda. Siguro po para sa aming mga kapitan, mga punong barangay ng bawat barangay ng Pili, gusto namin ipagpatuloy yung nasimulan ni Gobernador Elry Villafuerte para sa mga barangay, lalo itong medical mission. Mas maganda kasi yung mga hindi na nakakapunta sa health center, ganyan, pag nagbarangay sila, mas accessible na, mas sa mga kagaya ko na wala akong trabaho, wala na akong asawa. Jem Garcia, CSN.